Nagbabalik po tayo dito sa Aroroy National High School Sports Center para sa pagpapatuloy ng ating Day 18 ng Ako Bicol Cup Masbate. Ayan, patuloy ang bakbakan ang mga dikdikang laban ng mga taga Distrito 2 dito sa ating elimination round. At ang Ako Bicol Cup Masbate ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. At tayo po ay nagpapasalamat sa mainit na pagtanggap ng mga taga Aroroy sa atin dito, no? Lalong-lalo na ang LGU sa pangunguna po ni Mayor Arturo B. Bertucio. Mayor, maraming salamat po. At para sa ating second game ng ating triple header, we have One Love. Anong One Love? Baleno. Baliktarin mo. Baleno, One Love. Kaya pala partner, tinitingnan ko yung kanilang home court nung nakaraan, no? Kaya pala One Love. Kasi pag binaliktad mo yung Baleno, One Love. One Love. At saka makakatunggali naman po nila ang mga taga Mandaon. Ako po si Kapa Morgan. Once again, magandang hapon kasama si Coach Paul Sepe. Yes, partner. Hello and good afternoon po sa lahat ng ating mga manonood, no? So this ball game will be a good one kasi yung unang game natin, unang game pa lang, this triple header ay maganda na yung pinakita ng dalawang kupunan on that first game, laban ng Masbate City and yung kaninang Milagros at upset win for Milagros on that game. So titingnan natin dito itong Baleno at itong mga taga Mandaon kung ganun din kaya ang magiging resulta or magtutuloy-tuloy itong pagkapanalo nitong mga taga One Love nga na sinasabi natin, mga taga Baleno. At ito, huwag na natin patagalin at ibato na natin sa ating arena announcer na si Mr. JV Salvidara. This is the A-17 of the Bicol Cup Masbate. Brought to you by the Smiles of the Bicol Party List at Tapacacazulua. We welcome you everyone inside our Arroyo National High School Convention Center, our triple header matchup. Our second game will be having Team Mandaon versus Team Mandaon. And for the first fight for Team Mandaon, wearing jersey number 5, Melvin Claudio. Wearing jersey number 10, Kevin Oliva. Wearing jersey number 33, Gianco Labellion. Wearing jersey number 35, Nicole Rabio. And wearing jersey number 30, Mark Morter. And for our first spot for Team Baleo, wearing jersey number 7, Rosie Cabol. Wearing jersey number 8, Noy Rogoso. Wearing jersey number 12, Juan Pool. Wearing jersey number 31, Juanito Lario. And wearing jersey number 24, Charles Joaquino. And for the officials for this ballgame, Lucy Robert-Pina, former video referee. Number 1, Ronan Chumacera, national referee. Number 2, CJ Sanchez, national referee. This is the Bicol Cup Masbate, Atinto. And yes, for the second game, once again, it's Baleno will go against these guys in yellow, ang mga taga Mandaon. At ayan, itotos na nitong si referee Roger Obina ang bola para malaman natin kung sino ang magkakaroon ng unang possession at score dito sa ating laban na ito. At ang nakakuha ng possession ay ang mga taga One Love, mga taga Baleno. Beautiful alley-oop play, pero malakas yung tira nitong si Lario. Napaganda sana nung pasa na yun ni Joaquino, no? Oo nga, napangiti na lang doon si Lario on that miss dito. Lario who played really excellent sa kanilang last game, and yung natalo nga nila yung mga taga Masbate din, ano? And Joaquino, medyo malakas yung kanyang one-hander. Now it's Noy Pragoso to the corner. Lario short on that one. So wala pa. Ito partner, medyo mabagal yung start nito ng mga taga Baleno. But Ramilo on that 3-point shot, mintis din yun. And now it's Lario. Siniguro na ang puntos. Unang puntos para sa larong ito. Now, Jempol Abellar has the ball. Inantay yung mga kakampi.
binigay dito kay Nicole Ramilo na absent ng 2 games because of ankle injury. Oh. And now nakikita mo medyo umiika-ikapap siya eh. Lario missing. Kabog. Wala din. Pero muntik na niya makuha ang rebound. Abellar finally gets it for Mandaon. And pupwersahin. Pero nandun, hindi nang patinag itong si Joquino. Kabog. Balik kay Joquino. Hinantay yung mga kampe. Balik sa kay Kabog. It's a 2-man game. And that shot was blocked by Nerwin Ramilo. Now Mark Poole. Tunoy Pragoso. Kabog with a one-hander. It's good. Good passing on the part of Team Baleno on that sequence. At hindi nila minadali yung sequence na yon for their offense. Ramilo, short on that one. Wala pa rin po, hindi pa nakakascore dito mga taga-Mandaon. Right now, it's Mark Poole bringing the ball down. Dire-diretso with the left hand. Wala. Pero he can do those kind of shots. Yes, partner. Alam natin yan. Oliva missing. And now Kabog for Baleno against Mortel. Muntik na maagaw ni Nicole Ramilo. Now, nasa kay Mark Poole. Joquino fires a 3. Pasok yan! And alam natin yan na Joquino can hit those 3s dahil nagpakilala siya sa atin sa Sorsogon leg sa kupunan ng Kasiguran. Sila yung first runner-up doon. Nagkawagawa ng rebound itong si Ramilo at Oliva on that sequence. And nice pass for Noy Pragoso mula dito kay Mark Poole. And 1 for Noy Pragoso. That's a foul on Kevin Oliva on that play. Ito, papalitan muna dito si Ramilo at ipapasok itong si Vivas. Hindi makagalaw pa masyado itong si Ramilo, Nicole Ramilo partner. Kasi nga sabi nga natin, 2 game ito medyo hindi nakapaglaro dito sa mga taga-Mandaon of ankle injury. At kung mapansin mo partner, wala din dito yung mga usual suspects for Baleno. Itong si Sean Wesley Manlapas, itong si Joven Salvacion, at itong si Mark Ernest Pajardo for a commitment. So I think they are playing in Bukal right now. Pero gano'n pa man, medyo malakas pa rin itong kupunan ng mga taga-Baleno. And Joquino missing from the corner. Na save yun ni Laurio pero mali yung napasahan. Now it's Nerwin Lamilo. Na steal naman yun ni Noy Pragoso. Now it's Laurio attacking the basket pero nandun si Oliva. Nakalusot man pero nadepensahan naman itong si Oliva at di na ipuntos itong si Laurio. Yes partner, still struggling itong mga taga-Mandaon dito. Tingnan natin kung makakabuslo na sila with this possession. Ayan, attacking the basket. Strong itong si Jampel Abellar pero nandun si Mark Poole. So, nakakasampu na ang mga taga-Baleno dito pero wala pa rin po para sa mga taga-Mandaon. A very slow start for this team na naghahanap pa ng kanilang unang panalo dito sa ating liga. So, on that sequence, foul yun kanina kay Mark Poole. First personal foul dito ni Mark Poole. 6:04 sa ating first quarter. Abellar fires a 3 and nails it. Yan ang unang bucket ng mga taga-Mandaon dito. Oh, that's a long 2. I'm sorry. And Kabog tries to reply. Wala. Noy Pragoso using the baseline. Wala din. Nadepensahan yon. And now Mortel with the left hand. Wala. Grabe, namintis pa yun, ano? Yes, partner. Joquino to Kabog. Kabog fakes a little and shots a little. 4 points itong si Good. Kabog. Tama. Mortel to Abellar. Now it's Ramilo to Vivas. 6 to shoot. Out of bounds and they have 3 seconds to shoot. 3 seconds.
Ayun, tinira na ni Ramilo. Tumama naman sa ring. Pero narinig pa rin natin yung buzzer at hindi rin pumasok yung tira. But again, it will stay with Mandaon partner. Last touch ito ni Rosier Cabog on that play. Ramilo gets that high pass mula kay Oliva sa labas. And Jonas Jokino saving the ball. And Cabog finishing with both hands to the glass. That's a good pass on Mark Poole partner. Papunta dito kay Rosier Cabog. Magandang recognition on that transition. Mortel missing. Medyo malakas yung tira. Grabe yung pasa ni Cabog, ano? Behind the back. And nandun si Lario to finish. Nice dribbling nitong si Abellar and nice finish using the glass. At ito si Abellar palang partner ang nakakapuntos dito for Team Mandaon with 4 points. Lario at the corner. Nope. Rebound Abellar. Nakita na nasa unahan si Bibas. And there goes. This is an easy bucket for Bibas. Timeout. Abante ng 10 itong mga taga-Baleno dito. With 3 minutes and 54 seconds remaining sa ating ball game. Itong mga taga-Baleno po ay wala pang katalo-talo dito sa ating District 2 ng Ako Bicol Cup Masbate. At ito na mga Mandaon on the other hand ay naghahanap pa rin ng kanilang panalo dito. At wala pa silang panalo dito sa ating liga. So again, tingnan natin kung ano ang magiging adjustments dito for Team Mandaon para makahabol sila. They are down by 10. Again, sabi nga natin partner on their last game during the game on Masbate City against Mandaon. Well, sabi ng mga coaches talagang we are just very honored to be here playing for Ako Bicol Cup Masbate, and it's an honor for us to represent our municipality. So laban pa rin kami kahit anong mangyari. Yun ang kanilang mga binitawang salita doon for Team Mandaon. Yun ang maganda. Ano? At Yes, maganda rin yung rebound ni Abellar. Nahulog na lang sa kanya ang bola after that miss. Mula kay sino yung tumira? Yung guard ng That's De La Peña. De La Peña. Okay. So ito na naman. And yeah. Turnover. That's De La Rosa. On Mark Drio. De La Rosa. Anyway. De La Rosa rather, sorry. Shout out sa mga members ng Tau Gamma Phi Sigma Masbate Council. Yan, Tau Gamma Phi Sigma Masbate Council. Pinapa-greet kayo ni Bro Jusan Gonzalo Mantes Azucena. Ayan, sige. Ayan, sige, maraming salamat Jusan for watching. Now, Jokino to De La Rosa. De La Rosa penetrates using the left. Wala. Big rebound for Noy Pragoso. In traffic there sa ilalim. At nakakasungkit ng foul itong si Noy. The foul is on Rene Calinao Jr. First trip nitong si Noy sa free throw line dito sa larong ito. The last time nung na-cover namin ni Jem Pleto itong Masbate against Masbate City, itong Sunoy nag-struggle sa free throw, pero dito perfect ang kanyang dalawang unang free throws. And now Vivas has the ball, goes to the corner, walang tira doon si number 24 itong si Rene Calinao. At ayan, mabilis na pinuha nitong si De La Rosa ang bola. And that's a miss by number 23 na si Drio. Noy Pragoso. Nakuha ang rebound now. It's Mark Poole. Hindi pa rin makascore dito si Mark Poole. 2 attempts na ang kanyang na-miss. Abellar attacking the basket strong against Noy Pragoso. Meron ding pahang time itong si si Jem Paul Paul Abellar. 6 points siya dito sa ating ball game and a good drive on the
Jimpal Abiliar. At there's a foul again on Rene Calidao Jr. for Team Mandaon. So once again, hello sa mga Tau Gamma Phi Sigma Masbate Council. Again, mula yan kay Jusan Gonzalo Montes Azucena. Yes bro, happy watching. Oops, sabi niya sandali. Titira ba ako or papasa? Yon, pumasa. Mark Poole attacking the baseline. Pero nakita ni Rep CJ Sanchez na nakaapak yung size 24 na pa. 24. Grabe naman yan, Morg. Sabi nila. Then nakaapak si Poole sa linya kaya it's a turnover. Oliva kicks it out to Abiliar. Abiliar naghahanap ng screen. Tumira na naman ng 3. Pasok yan! Another 3. Or that's first 3-pointer ni Jempol Abiliar dito sa ating ball game. Drio saves it. Now Poole trying to hit a 3. Wala. Rebound. Nice rebound nitong si Campo. First 2 points coming off the bench ito ni Campo. Turnover the part of Vivas. Missed again from De La Rosa. Oliva. Callinao attacking the baseline. Na-traveling. Sabi ni referee Roger Obina. Mark Poole umikot. At nakawan ng bola nitong si Ramilo. Callinao, short. Now Mark Poole attacking once again the baseline and this time getting the foul na gusto niyang makuha mula dito kay Oliva. That's the second foul on Kevin Oliva. So once again, itong Baleno team naglalaro na wala sina Manlapas, si Joven Salvacion at si Fajardo. Oo. Yung mga tatlo sa mga key players nila yon. Pero nandito pa rin si Noy Fragoso at saka si Mark Poole, mga reliable or mga talagang sandigan itong mga taga-Baleno. Ayan. Medyo desperate shot yon as we end the first quarter. Mga dito kay Jempol Abiliar, though he hit 1-3 kanina, no? Yes, partner. Isang 3-pointer. At isang long 2. Long 2. At mayroon na siya dito 11 points for team make that 9 points for team Mandaon. So abante pa rin ng 7 puntos itong mga taga Baleno dito. But again, both team are both in a slow start, partner, dito sa ating ball game. This is a low scoring ball game. So 13 to 20 for the first quarter. So tingnan natin kung mag-aalagwa pa dito itong mga taga Baleno. Nasabi nga natin is talagang umaalagwa when it comes to standing kasi wala pa itong katalo-talo. And for Team Mandaon naman ay naghahanap pa rin sila ng kauna-unahang panalo dito sa ating liga. Dito sa Ako Bicol Cup Masbate. And of course, atin sa iyo, di Congressman Saldico at ang Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Yun. At we're about to start the second quarter nitong laban na ito. And again, ito po yung pangalawa pa lamang na game natin. Meron sabi nga natin kanina, 3 po itong nakahanay ngayon. Tapos na yung Masbate at Milagros na ipanalo po. Believe it or not, na ipanalo ng Milagros. Dahil alam ko na umaasa kayo na papanalo yun ng Masbate dahil talaga naman obviously mas stronger sila with, against Milagros. Pero kudos sa koponan ng Milagros for winning that one. That's a big win for them. Okay, and right now ito pong Baleno and Mandaon ang nagkakaharap dito sa Aroroy National High School Sports Center. Yes, partner, at leading scorer on that last quarter, ito for Baleno, Cabog with 6 points at si Abiliar mayroon ng 9 points for Team Mandaon dito.
And right, mamaya sa ating third and final game, anong makakalaban ng mga taga-Aroroy, ang home team? Partner, the home team Aroroy will face the visiting team Mobo on the last game of this triple header dito po sa Aroroy Sports Complex, dito rin sa loob ng Aroroy National High School. So expected na git-gitan yung laban na yan. Yes, partner. Jomar Santos at si Corongoy, Cabrera. Of course, si Aymar Sabayo will go against his former teammate Tikboy Del Rosario sa yung sa Sorsogon Leg. Yes, They played both for Team Irosin. And this time, magkakasubukan at magkakaharap sila. Hindi naman po magkakalaban, magkakalaro lang. And Dick Boy will be is teaming up, of course, with one of the veteran big man of the Bicol region. Walang iba kundi si Hafer Mondragon. And of course, the locals of Aroroy, we have itong si Randy Contojos and the rest. And now, it's Dato for the rebound. Vivas and a floater is good. 4 points na yan dito sa ating ball game. Itong si Vivas. So, abante ng shove dito atong mga taga-Baleno. Traveling violation na ang nakita ni referee Ubina kontra dito kay number 24, Rene Calinao. Oh no, I'm sorry. That's on Campo. Campo, Baleno, partner. Baleno, yeah. Traveling doon. Oo, number 34 pala. I thought it was 24. At yun, muntik nang masungkit ni Campo. Ang bola, nasungkit nga pero it went out of bounds. Vivas gets fouled. That's a foul on Ralph De La Rosa. So, once again, we would like to thank the LGU ng Aroroy sa pangunguna po ni Mayor Arturo B. Bertucio. Maraming salamat po, Mayor. Yes, partner. And batiin ko din, partner, si Mayor Dumuran, Mayor of Placer. Hello po, Mayor. And, nakita ko kanina si Vice Mayor Romeo De La Rosa, Baleno. All out support yan. All out support lagi dito sa Team Baleno, no? Sa One Love. Oo, One Love. Team One Love. So, kanina kahapon ko pa yun iniisip One Love. Pag binaliktad mo pala yung Baleno, One Love. Diba? So, ito, Team One Love. Team Baleno. Yes. At yun. So, back to the ball game. Nasa free throw line ngayon si Vivas for Mandaon. Pumasok yung unang tira. At pasok din yung pangalawa. Okay, hello kay Joy Azucena and Nathan James Azucena. They're watching also. So sige, maraming salamat bro Jusan. Mark Poole. Matulis yung tira mula sa tres. Muntik na yun for Mark Poole. That's a second miss on his attempt on the 3-point country. Vivas bring the ball down. In front is Jonas Jokino. Ayan, showing some handles itong si Vivas. Against Poole. Binigay sa ilalim kay Oliva. And that shot was partially blocked by Noy Pragoso. And Noy Pragoso, medyo malakas yung pasa para dito kay Kalimutan. And right now, it's Mabel Echegoyen na nakaabang para sa kanyang report. Miss Mabel, pasok. Maayong hapon ka pa, Morgan and Coach Paul at sa ating mga kasurog. I am Mabel Echegoyen, your courtside reporter for today's ball game. We are now witnessing the battle between Team Baleno, who wants to maintain their undefeated record against Team Mandaon, who wants to finally have their first win. Ayon kay Coach Allen Licop ng Team Baleno, kahit wala pa silang talo ay hindi sila nagpapakampante. Wala ngayon ang kanilang big men na sina Salvacion at Fajardo, maging si Manlapas dahil naglaro sa ibang liga kaya iiwas
iwasan umano nila ang foul trouble at focus lang sa run and gun offense at zone defense. On the side of Team Mandaon, sinabi ni Coach Julius Bacle na maglalaro ang kanilang players sa abot ng kanilang makakaya. Naka 8-man rotation lang sila ngayon dahil injured na ang kanilang ibang players sa kanilang nagdaang mga laro. Diskarte nila, they will lessen turnovers, assure good ball rotation to create open shots and score. And that's the latest for now. Back to the panel. Alright, maraming salamat, Miss Mabel Chagoyen. And there goes Jonas Jokino hitting his first three-pointer. That's a long two. That's a second, partner. Second, I'm sorry. Kanina, Ay, oo nga pala. Si Naka 3 points na pala siya kanina. So that's his second triple made by Jonas Jokino. Yun nga, sabi ko, alam natin yan dahil kilala natin yan from na. Sorsogon Leg. Oo. Itong si Jonas Jokino. But again, on the other hand, itong si Bibas Parker coming off the bench. Mayroon na ditong 9 points. Tama. And Noy Fragoso. Look at that move. Inilapit ng konti at medyo merong padipsidu. Yung sinawsaw pa, partner, ni Noy Fragoso. Sinawsaw sa, napaka-asim na suka ang chicharon. Vivas. Looking for an open man. Finds Abellar. Abellar in front of him is Kalimutan. 5 to shoot. Abellar forcing it and scores! But, oh no, that's no count. No count, sabi ni Roger Obina. The foul is on Jeff Kalimutan. Yung mga ganyang play, ayaw na ayaw ng president ng Rodeo Masbate Eagles Club, partner. Bakit? Si Mr. Benji Lobo Bernaldez. Oo. Hello po, Sir Benji Lobo Bernaldez na nanonood sa atin ngayon. Okay. Maraming salamat, sir, for always watching. Second triple ni Jempol Abillar dito sa ating ball game. Pangalawa na din, ano? Oo, 12 points, partner, dito sa ating ball game. And Poole gets fouled. That's on Nicole Ramilo. Jokino is open for 3 and misses. Medyo malakas yung tira niya. Shout out Jo Marie Bello. Yan, sige. Maraming salamat for watching, Jo Marie. Dato. Iniwanan yung dalawang defenders. At tinirahan pa si Paul sa harapan pero tagilid yung kanyang tira. Now it's Jonas Jokino finds Kalimutan sa ilalim pero nandun si Abellar to defend the rim. Tumira naman si Odo pero Mentis for Baleno. Now it's Oliva and Dato with the ball. Nicole Ramilo. Tumira ng 3. Pabanda pero malakas. Kung mapansin mo, partner, itong si Nicole Ramilo talaga medyo iika-ika pa siya, tama, no? Tama. Iika-ika pa itong si Ramilo dahil nga meron pang hindi pa 100% ata yung na-heal yung kanyang sprain sa kanyang ankle. Mark Poole. I think ito yung pangalawang trip niya sa free throw line. Wala, hindi pumasok. Ang unang tira. Second try. Wala pa rin. Rebound. Oliva. Binigay kay Abellar. Muntik nang makawala sa kanilang possession na yon, but Oliva saves it for Abellar. And now, he's in front of Kalimutan, showing some good handles itong si Abellar. At merong nakitang foul ang ating referee. Second foul on Jeff Kalimutan on that sequence. Sabi nga, hindi makakalimutan yan ng ating referee na i-report, partner, on that sequence. Jeff Kalimutan with a second personal foul dito sa ating ball game.
and second team foul for Team Baleno dito sa ating laro. With This is 3 minutes, just a 6-point lead, partner. Oo, With yun nga. With 3 minutes and 57 seconds remaining sa ating ball game. Again, kagaya nung sa Masbate City, itong mga taga Baleno ay hindi dapat magpabaya dito, partner, sa larong ito kasi kung gusto nila, yes, partner. And ito, andito naman si Laurio, gold steal. ayun, dadakdak sana yun ni Noy Fragoso, kaya lang nandun yung defenders. Pero ganun pa man, na-score pa rin ni Noy. And Jempol Abellar crossing the midcourt. Pinasa sa kanyang kakampi na nasa unahan. Mortel finishing with the left hand using the glass. Noy Fragoso hangs in mid-air. Wala yung tira na yun. Noy, Laurio for the follow-up. Wala din. 8-point lead, 33-25. 2:55. Dato. To Mortel. Mortel, binigay kay Abellar. Tumira na naman ang tres, pero this time, Kapos. Kabog for the rebound, and now he's bringing the ball down. Nakita si Laurio na nasa may baseline, ipinasa ang bola, pero wala. Eto na, si Ramilo, tumatakbo. Wow! Behind the back pass in mid-air, and hindi naman niya pinahiya ni Kalinao Jr. Sigurado doon yung tira ni Kalinao Jr. Walang ka-effort doon si Kalinao. Talagang nag-abang lang siya ng pasang maganda. At yun, muntik na maagawan doon si Noy Fragoso. Noy gives it to Laurio. Laurio inching a little closer, trying to find an opening, at nang nakatira ay itong si Kabog after that pass mula kay Laurio. At may kasamang foul yon mula dito kay Dato. Nino Dato, first personal third team foul for Team Mandaon. So pahingahan muna dito si Noy Fragoso ni again Jeff Kalimutan. 2 minutes. Kabog fails to complete the three-point play opportunity. Now it's Datu with the ball against Pool. Sabi niya, dito ako sa right side. Inantay yung mga kampe. Pumasa kay Kalinao. Kalinao against Kalimutan sa ilalim. Pero sablay ang kanyang tira. Now Pool, nakita na nasa unang si Kabog. Kabog against Abellar. Look at that Pinoy step, partner. Pinoy stepping. Kabog. Sabi nga natin, maganda yung talagang ipinapakita dito ni Kabog. But again, nakakuha siya ng foul. During their first outing, partner, against Aroroy, maganda yung pinakita nito. But again, sabi nga natin, medyo na-limit yung minutes siya because of that great performance also of Shanman Lapas and of course Laurio. So, medyo yun ang talagang naging dahilan kaya medyo yung minutes niya medyo natapyasan dito for Team Baleno. In the meantime, madulas ang bola para kay Laurio. After that, medyo semi-bullet pass. Wala dito kay Mark Poole. Mortel along the sideline, and now it's Abellar. Shoots 3. Wala. Nakuha ngayon ni Kabog ang bola. 2 against 3. Pero nakawala ito at it will go with Mandaon's ball. Ito, seconds to play tayo dito for our second quarter. 46 seconds, Dato. Binigay kay Abellar at nasalo ng maayos ni Abellar yon. Pero dito naman, nasalo naman sana nitong si Laurio ang bola, pero hindi niya na-convert into two-pointer. Medyo mababa yung percentage ngayon ni Laurio, Danilo Laurio, when it comes to that layups, partner. Kanina medyo nagmimintes pa rin siya on that attempts. So pasok ang unang tira ni Danilo Laurio mula sa free throw line. Pangalawang tira, titingnan natin.
Pasok pa rin. So good for Baleno. Now it's the Mandaon squad once again ang susubukang makascore dito. Kalinao against Kalimutan. Pasa para dito kay Abelyar. Yung give and go na yon. Sayang. Ayan, we only have 13 seconds remaining sa ating second quarter. We are about to end this half. Laro ng Baleno and Mandaon dito po sa Aroroy. Lario fires a 3. Short. And that's it. Diyan po nagtatapos ang ating so yun, diyan nagtatapos po ang ating first half, 39-27. Nakakalabang po ang mga taga-Baleno dito. At ang Ako Bicol Cup Masbate ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kami po ni Coach Paul Sepe ay magbabalik. Diyan lamang po kayo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road,
Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Muraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang di Samuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan. Mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang di Samuya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinguan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Yes, nagbabalik po tayo dito para sa ating second game ng Day 17 ng inyong Ako Bicol Cup Masbate. Ayan, dito pa rin po tayo sa isa sa mga first class municipalities of the province. Ayan, dito po sa Aroroy, particularly sa Aroroy National High School Sports Center para ipresenta sa inyo ang pangalawang half ng dikdikang o ng laban ng Baleno at ng mga taga Mandaon. Pero bago yan, papasadahan muna ni Coach Paul Sepe ang halftime statistics. Yes, partner, for both teams, Baleno and Mandaon. Bench points, medyo maganda ang contribution ng mga bench players itong mga taga Mandaon. 11 bench scoring points kontra sa 4 for Team Baleno. Points in the paint, very evident for these guys of Baleno, partner. 26 points in the paint kontra sa 12 lamang na lamang, partner, ng 12 points or na make that 14 points itong mga taga Baleno, and that's points in the paint. Turnovers, medyo almost dikit. 5 turnovers for Baleno and 7 naman for Team Mandaon. Fast break points, yun na nga, sabi natin, once Team Baleno controls the ball, they are going to fast break. That's why 16 fast break points compared to 6. Grabe. And second chance points courtesy of Noy Pragoso, and of course itong sila Laurio and of course Mark Poole. 8 second chance points kontra sa dalawa, partner. So that's why almost all nito mga ating parameters are now leading into Team Baleno. But again, tingnan natin kung may mga adjustments pa dito itong mga taga Mandaon, partner. And the leading scorers natin for both teams, Noy Pragoso 13 points at sa kabila, Jempol Abiliar mayroon na ding 12 points, partner, dito sa ating ball game. So yan. Let's see kung ano ang magiging reaksyon ng mga taga Mandaon dito. Now that merong lamang na 12 puntos itong kanilang katunggali ng mga taga Baleno. They should capitalize on this, partner, na wala yung iba pang mga dominant players nitong Baleno. Oo, partner, but again, andyan pa rin naman yung guest player nila na si Noy Pragoso, ito si Mark Poole. When it comes dyan sa ilalim, ay talaga maaasahan yung dalawang yan. At pagdating sa local, look at that play! It's De La Rosa and Laurio connection. Good play on the part of Baleno coming in this second half. Parang matagal nang pinapractice nila yun, ha? And now Vivas. Ito that Kalinao Jr. losing that one. And ayan, for the finish, it's Cabog for Team Baleno. 12 points ito, si Rosir Cabog dito sa ating ball game. At ayun, nakanakaw pa nun si Noy Pragoso. Noy Pragoso. But mintis lang on that layup, partner. Pero good thing on the part of Noy Pragoso. Hindi pa rin nawawala yung kanyang level of intensity dito sa larong ito. But Kalinao Jr. is there to clean up the mess. 4 points and second chance opportunity for Mandaon on that play. Cabog with the ball. Binigay kay Noy Pragoso. Kicks it out to Laurio. Laurio, pumeke. Pumasok. Pero that's a foul on Ramilo. Di na naman tumira itong si Laurio. First foul on Nerwin Ramilo on that play. De La Rosa. Binigay kay Cabog sa ilalim, pero lumabas uli siya. Pinasa kay Noy Pragoso, kaya lang nakatalikod si Noy. Yan, missed mula kay Nerwin Ramilo. Now it's Poole, aatake. At na-foul sa ere itong si Jempol Abiliar. It's a second foul on Jempol Abiliar on that play. Good strong drive on the part of Mark Poole doon sa sequence na iyon. Ayan, shout out sa PH Wolves at sa Baleno Anglers.
Ayan, PH Wolves and Baleno Anglers from Payayay. Yun. And ito, partner, batiin ko rin. And shout out itong mga taga MSP Trading Gasul, Boss Janjan and Grace Candidato. Hello po sa inyo, magandang hapon po. Mga kapitron gasolista. Hello po. Ayan, salamat. MSP Trading Gasul, Boss Janjan and Grace Candidato. Salamat po for watching. And binabati din natin yung Team Busit and Asset Comsa. Ayan, Team Busit and Asset Comsa. Galing yan kay Coach Mike Lieva. Sige. Dami sanang nagpapa-shoutout sa atin. Kaya lang pasensya na kayo. Hindi natin maubos to sa isang pasadahan kasi tutok tayo sa laro. And again, nasa second half na po tayo. This is third quarter. 7:48 ang oras natin. 43-32. Long shot mula kay Laurio. Wala. Second try. Wala pa rin. Na-rebound yun ni Vivas. Or yeah. Nakita na nasa ulan si Oliva. Now to Kalinao. Kalinao fires. At nagmintis. Now it's pull. Dire-diretso! And humihingi siya ng foul sa referee pero walang nakitang foul doon ng referee. Now it's Oliva. Oh no, it's Ramilo. Finishing. At ayan. Pull. And ayan, nakakasungkit na naman ang foul mula dito kay Jempol Abillar. Nasa third foul na Jempol Abillar at 14 foul for Team Mandaon dito. Pool will take 2 free throws. Pasok ang una. That's the first point, partner, ni Mark Poole dito sa ating ball game. Oo nga, surprisingly. But yung laban nila against Masbate City ay talagang etong si Mark Poole is a man on a mission on that game. Beast mode siya doon eh. Beast mode siya doon. Abillar throws it away. Wala. And kapos din ang follow-up shot nitong si Nerwin Ramilo. Now it's Jonas Joquino bringing the ball down for Baleno. Pool. Pumeke, pumasa. Jonas Joquino, open look. Bang! Pasok yan. Pangatlo ni Jonas Joquino. That's automatic for Joquino pag inopenan mo siya ng ganun ka-open. Talagang malaki yung percentage na mapapasok na. I think nag-miss lang siya ng dalawa dito sa larong ito. Yes, partner. Dalawa. At kumonekta ng 3 mula sa 3-point country. De La Rosa fires. Too strong. Vivas goes all the way and scores over De La Rosa. 11 points itong si Vivas dito sa ating ball game. Cabog finds De La Rosa. Pero nakawala ang bola sa kanya. Now it's Ramilo. Kaya lang naunahan siya ng depensa kaya inantay niya yung kanyang mga kakampi. Halos walang nakababa doon sa kanyang kakampi. Tama. But for Team Baleno, maganda yung transition defense na pinakita nila. And Noy Pragoso and De La Rosa! Oops! Di pumasok yung dunk ni Noy Pragoso. Sorry, miss on that dunk ni Noy Pragoso. Oo, pero babawi yan. Manggigigil lalo yan si Noy. Abillar. That's a foul. That's a foul on Rosier Cabog on that play. Nice pass for Oliva. But Oliva makes it for in the second try. Okay, De La Rosa. Tunay Pragoso now. Balik kay De La Rosa. For 3, wala. Rebound, Abillar. Pinasan itong Vivas kay Kalinao pero na-anticipate ito ni De La Rosa. De La Rosa going all the way and yes! For
First 2 points also nito ni Larf de la Rosa dun sa layup na yon. A good block on the part of Mark Poole, partner. Yeah, grabe yung blanka na yon. Talagang na-timingan ni Poole. Itong si pero yan naman si Cabog laying it up and in for Baleno. Grabe, kala ko idadunk din ni Cabog yun, partner, on that sequence. So that's a good play on Cabog. And ramdam natin yung intensity ng dalawang kupunan. Pero still Mandaon coming up short dito sa larong ito. At yes, ayan, nasa halfway na tayo or actually mahigit na dahil 4:23 na lang po ang nalalabi sa ating third quarter. 51-38. So may lamang dito ng ilan ba? May na tayo sa match. Sabi nga natin, minsan nagkakamali tayo. 13 points ang nilalamang dito ng mga taga Baleno. At ito, partner, may pabati. Sige. Happy birthday. Ay, oo nga pala. Mavic, kay Ate Mavic. Oo, from IMBC family and of course ako Bicol Ka family. Happy birthday. Mavic, our very own. Ayan, birthday ngayon at natikman ko na yung kanyang pansit malabon. Na-deflect yung pasa na yon. That could have been a nice play for Abellar and Kalinao. Pero the ball will stay. Vivas missing. Now all alone is Cabog. At a two-handed baby dunk ay nagawa. Mukhang pati siya nagulat doon. Kaya ko pala, sabi niya. So binawi niya na si Noy Pragoso doon sa dunk na miss ni Noy Pragoso. And right now Vivas with a left-hander. That's a nice shot. Jokino now. Tumira ng tres. Muntik na. Rebound, Abellar. Ito, 13 puntos pa rin ang abante dito ng mga taga-Baleno. Vivas gets fouled by Jokino. That's the second foul on Jonas Jokino on that play. Pasok ang unang tira ni Vivas, wala sa free throw line. After he was fouled by Jonas Jokino. And the second one falls in also. Yes, partner. Ito si Vivas coming off the bench. 15 points dito sa ating ball game. So, maganda ang pinapakita nito ni Vivas, Paul Bernard Vivas. Campo. Nag-struggle doon sa ilalim. Noy Pragoso. Masyadong malalim yon. Pero muntik na rin pumasok. Now it's Abellar. Steps back for a three. Wala. Another miss for Jempol Abellar. Now Jokino with the ball for Baleno. Poole. Pinasa dito kay Campos sa ilalim. Pero traveling yun, partner. Traveling yung naitawag kay kay Campo. Now it's Vivas. Going against once again with Aquino or Jokino. And this time nakawala sa kanya ang bola. And now Jokino will set this one up. Poole fires a three. Wala. Still can connect itong si Poole dito. Naagaw ni Campo. Balik kay Campo. Noy Pragoso. Noy Pragoso sa ilalim. Ipinasa kay Cabog. Cabog finishes with that one underneath or make it downstairs. 18 points na ito, partner, dito sa ating ball game. Itong si Roser Cabog.
Now Abellar working against Paul. Ito talagang si Abellar. Kukuha siya ng isang player sa katunggali at yun ang titirahan at titirahan niya. Sarap na sarap siya doon. I have been observing this. Also, ano siya kasi partner, volume shooter siya, no? So talagang every time na medyo alam niya na medyo may konting siwang talagang pukol lang siya ng pukol. But again, pumapasok naman na partner. Oo, mayroon naman talaga siyang tira. Tumikada na siya siguro ng mga 3 sa 3 ngayon or yes, 2. Yes, 3 partner, 3 sa 3 points. But again, mayroon siya ditong 6 na mintes on that attempt sa 3-point country. Ang gustong-gusto ko sa kanya, yung parang china-challenge niya yung sarili niya against a much stronger, much taller defender. Yes, partner. At talagang china-challenge niya, titirahan. And talagang maganda ito for him, for his exposure also as a player, no? Kasi nga minsan yung kabantayan niya is talagang yung mga guest player nitong mga kumpulan ng dito sa ating Bicol Cup Masbate. Tama, Kalinaw, inilabas ang bola kay Oliva. Oliva fires sa 3, wala. Rebound Jonas Joquino. And ipinasa sa unahan kay Campo. Campo, open for 3. Wala. That's another miss. Ayun, partner, medyo na-in love sa 3 points itong mga taga-Baleno dito. Nagpa-practice shootout sila dito. And this is just a 12-point lead, partner. Tama. They don't need to be complacent. Ayan, nalusutan ni Abellar. Ang dalawang nakadilaw. Naka-green. So, ito, 10. Balik sa 10, partner. Sabi nga natin, kung kaya lang naman itong mga taga-Baleno na talagang makaungos sa dito ay siguro gawin nila, no? Kasi alam naman natin na itong Mandaon ay kaya din makipagsabayan at makabalik dito, partner. Sabi nga, kulang ng 3 player itong mga taga-Baleno. That's why yung kanilang firepower ay medyo kulang dito. At medyo foul trouble na din itong mga players nila. The likes of Mark Poole, may 3 ng foul. Itong si Jonas Joquino, itong si Chap Kalimutan. So, yan ang dapat delikado pa rin, delikado. Huwag sila masyadong kampante. Baka magaya sila doon sa ating unang game. Masbate na natalo ng mga taga Milagros. Because parang nakita natin na medyo kampante sila. Yes, kampante, overconfident and medyo relax on the part of their offense and defense kasi mukha iniisip nila, kaya naman natin to eh. So kahit lamangan tayo, kaya natin habulin. But hindi ganun yung nangyari at talagang natalo doon yung Masbate City. Minsan may ganun eh. Kasi players din tayo eh, di ba? Oo. Minsan may nakakatunggali tayo na mga parang ini-small natin, yung ina-underestimate natin yung team. And at the end of the line, tayo yung natatalo. Yes, partner. Meron tayong feeling na parang, hindi, mamaya kami pa rin yung panalo nito eh. Kasi kami ang much dominant team. Pero yun na nga, minsan nasisilat yung mga ganon. Kaya they need to be careful with those, that attitude. Oo, partner. Kasi minsan mindset na rin ng players eh. And of course, pag yun na ang inisip mo, minsan nadadala ka na dun sa iniisip mo, no? So, again, yung motivation kasi, sabi nga natin, when it comes to your skills and your play style, pwede yung ituro sa iyo ng coach mo. But your attitude towards the game ay nasa sayo yan, no? So, pag gano'n, medyo minaliit mo yung mga kalaban mo, medyo minsan may kalalagyan ka dyan. Tama, tama. Again, ito dapat hindi maging complacent itong mga taga Baleno dito. But again, partner, allow me to greet also ito si Press Juan, may pinapabate. Again, batiin ko rin ulit itong si Sir Benji Lobo Bernaldez, partner. Rodeo Masbate Eagles Club President. Hello po, sir. And thank you for supporting ako Bicol Cup Masbate. Sige, back to the ball game and papasok na po tayo sa ating 4th and final quarter. So ito. And again, happy birthday Ate Mavic from IMBC family and ako Bicol Cup family. Happy birthday.
Happy birthday. Ganon din sa lahat ng mga nagdiriwang ngayon ng kanilang mga birthday. Happy birthday. Or kay Nana Beth. Nana Beth, kalimutan ko yung apelyido. Nasa dulo ko ng Beato. Nana Beth Beato celebrating her birthday also ngayon. Happy birthday. Mortel. Tudato. And ayan, ramdam natin ang pressure. Maganda yung pasahan. Nako, pinasa pa pero muntik na. Hindi ka na yun. Pero isa yun sa pinaka mahahabang sequence dito sa larong ito. Ang pasahan na yun. At mukhang gustong gayahin itong mga taga Baleno. Pero this is just a 10-point lead, partner. Yes, partner. Leading scorers natin for that last 3 quarters for Team Baleno. We have Rosir Kabuk with 18 points. At sa kabila naman, Vibas with 15 points. Coming off the bench yan si Vibas, partner. Another miss on the part of Mark Poole sa free throw line. They average just 50% on the free throw country dito sa larong ito for Team Baleno. Pasok ang pangalawa for Mark Poole. Ikalawang puntos pa lang yan ni Mark Poole dito sa ating ball game. Pero halos hindi siya pinalitan dito eh. Yes, partner. Tornal. Abellar. And for the battle for the rebound, it's Lorio dominating. Naagaw yung pasa ni Noy Fragoso doon. Now it's Abellar. Challenge si Noy Fragoso. Pasok ang kanyang alaohoy na tira. At ito. O yan, partner. Nagalaw na naman ang ating game clock. Kasi nga, partner, ito, dumarami na ang mga tao. Kasi maya at pagkatapos nitong larong ito ay maglalaro ang kanilang home team Aroroy versus sa visiting team na Mobo, partner. Dito sa ating third and final game ngayong triple header this afternoon. This is going to be a pure contest dito sa dalawang koponan na ito. Dahil, yun nga, with Masbate City losing against Milagros kanina. Yes, sabi mo nga, medyo nabago yung complexion ng standings ng mga win-loss card ng ating District 2. So, yun, malaki ang tsansa ng mga taga-Mobo. Ganon din ang mga taga-Aroroy na makapasok pa sa ating pangalawang slot or pangalawang seed dito sa ating District 2. Pero halimbawa lang ito halimbawa lang. Yes, partner. Halimbawa matalo itong Baleno ng Mandaon, mas lalong magugulo. Yes, partner, mas lalo magugulo. For sure. At mas lalo naman papabor doon sa mga and magkakaroon ulit ng buhay yung Masbate City. Ayun pala yun. So, talagang dapat dito ipanalo ito ng mga taga One Love dito. Oo, One Love. Team One Love. Ano ba yung One Love? Sabi nung, mababasa mo. Yung ano? Nice pass from Noy Fragoso to Mark Poole. That's the first field goal dito ni Mark Poole sa ating ball game. After 9 attempts, partner. Oo. Ito, Mark Poole. That's his first field goal. Now Abellar shoots over. Mark Poole nakuha uli ni Vibas. They keep it alive. And now Abellar gets fouled at the post. Alright, and it's a pushing foul on the part of Danilo Laurio. It's the first foul on Danilo Laurio dito sa ating ball game. Pasok ang unang tira dito ni Jempol Abellar. So 10 ang kalamangan. Pasok pa rin ang pangalawang tira. Make that 9 points, partner. Single digit lang ito, partner, with 7 minutes and 45 seconds remaining. So talaga nga. Ito na nga. Wild shot, partner. Oo.
na. Dato finds Cornal sa ilalim. Kicks it out to Cornel. Cornel or Mortel misses. At naagaw uli ang bola na ipapasa sana kay Pool. Now Abellar will face itong si Noy Fragoso. Fakes and gets fouled by Noy. That's a first foul. First personal foul on Noy Fragoso. So grabe rin ito kung challenge talaga itong si Jempol Abellar. Believe din ako sa... Yun nga, partner, walang katakot-takot, partner. Itong si Jempol Abellar. Salpukan kung salpukan. Turnover on the part of Mortel. Sayang yung play, possession na yun for Team Mandaon. Now it's Jokino who will pick the ball. And there goes. He picked it up. Binigay kay Mark Pool. Mark Pool umatake. At nagmintes pero nakakuha ng foul in the air. Another miss on Mark Pool on that layup. So again, partner, struggling talaga itong si Mark dito. But again, nandito siya sa free throw line. Yan ang isa sa napapansin ko kay Mark Pool. Pag ang mga kalaban ay sa tingin niya ay kayang-kaya, hindi siya masyadong nag-explode, hindi siya masyadong hindi siya yung brilliance niya itinatago niya. Pero pasok ang pangalawang tira. So itong Team Baleno 50% on that free throw country. Cornal against Jokino at nahuli nasa harapan mismo ni referee Roger Obina. It's a third personal foul on Jokino. Vivas, Dato penetrates, nakalusot pero malakas ang tira. Now it's Pool and Odo with the finish. First 2 points ito ni Jesse Odo sa ating ball game. Again, abante na naman ng 12 dito ang mga taga Baleno. And another miss from Dato. This time mula doon sa top of the key. At nagagawan doon yung dalawang naka-yellow. Nagandang pulot kay Noy Fragoso on that layup. So, timeout dito, partner, ang mga taga-Mandaon with 6 minutes and 6 seconds remaining sa ating ball game. So, ibig sabihin talagang pumipika pa itong mga taga-Mandaon dito dahil meron pa po tayong 6 na minuto. Nalalamangan po sila ngayon ng 14 puntos itong mga taga-Baleno. Pero magmula kanina sa first quarter, hindi talaga natin nakitaan ng panghihina itong mga taga-Mandaon. Nandun yung energy. Nandun yung energy. Especially itong si Jempol Abellar, partner. Tama. Sabi mo nga na talagang china-challenge itong si Mark Pool at itong si Noy Fragoso. Even Noy Fragoso. So yun naman ang kagandahan nitong liga natin. No? Yung exposure na maibibigay nito sa mga players. No? Kasi nga yung may makakalaban ka na medyo ahead sa'yo when it comes to height, skill level, experience. So yun din ang magiging iwan sa'yo nitong liga, yung lesson and yung experience na makukuha mo. And then the confidence. And the confidence also. Now Vivas to binigay ni Ramilo, balik sa kanyang bola, galing dito kay Oliva. Laurio attacks. Wala. Covered siya noon, nagdepensa eh. Now Cornal to Vivas. Vivas inantay yung mga kampe. Binigay kay Ramilo. Ramilo steps back for a mid-range jumper. And that's good against dito kay Mark Pool. Gandang change face dito ni Nerwin Ramilo on that play. Jonas open for 3. Malakas ang tira, masyado, dito mama sa ring. Now, Abellar with the ball. 5 minutes remaining. Abellar fires a 3. Tapos ng konti, nandun si Ramilo. Grabe din yung efforts ito ni Nerwin Ramilo. And he kept it alive for
Mandaon. Now Abellar attacks. Nice layup. At balik sa single digit partner ang Kalamangan with 4 minutes and 48 minutes remaining sa ating ball game. Sabi mo nga, talagang tumutuka pa, partner. Pumipik ka. Oo, sabi nila sa yun. sabong, pumipik ka pa. Talagang ito, 8 na lang ang hinahabol dito ng mga taga Mandaon, partner, with 4 minutes and 48 seconds remaining. Tama, and as we take a look at the bench of Mandaon, and yes, they're taking this as a breather para sa kanila. Wala na tayong nakikita parang further instruction ng coach. Basta play your game lang. Enjoy it. Enjoy it. Kasi nga sabi nga nila, this is a big opportunity for them to be here sa Ako Bicol Cup. So kaya yan, talagang laro lang itong mga taga Mandaon dito. Okay, now it's Joquino setting it for Baleno. Mark Bull, balik kay Joquino. Open look. Malakas na naman ang tira. Noy Pragoso for the rebound and for another try. And this time, nakasungkit siya ng foul at he will be taking another 2 shots mula sa free throw line. That's a 4th foul on Jimpol Abellar, partner, sa ating ball game. So warning for exclusion ito si Jimpol Abellar dito. Nako, delikado pala ang mga taga Mandaon dito. Jimpol Abellar with 4 fouls. 4 fouls already. Siya lang talaga ang nakikita natin na bright light para dito sa mga taga Mandaon. At yun, na-steal ni Laurio ang bola. Noy Pragoso umatake at na-foul naman. Hindi kumbinsido si Noy sa mga tira niya ngayon eh. Yes, sabi niya, nagmimintis ako dito. May halong frustrations din itong siguro hindi rin ito ang gusto nilang outcome. Outcome at Kalamangan. Dahil sabi mo nga, kung kaya din lang naman na lamangan ng todo, lamangan mo ng todo. Pero nakikita natin sa kupunan o dito sa squad ng Mandaon na hindi papayagan ng ganon. Oo, hindi makaalagwa dito ng masyado itong mga taga-Baleno. But again, yun partner, struggling on the free throw line. But again, splits that for Noy Pragoso. Now it's a 9-point lead. 66-57. 4 minutes and 14 seconds remaining. Ang Ako Bicol Cup Masbate ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Batiin natin yung ating mga Commissioner Lloyd Rivera, Sir Ino Rivera, at lahat ng mga people behind Ako Bicol Cup Masbate and Ako Bicol Cup as a whole. Okay, si Ma'am Russell Oreta ng IMBC. Hello din po ma'am, good evening. Good evening po sa inyo. Yun, pasok ang tira ni Odo. Strong drive on the part of Jesse Udo. Will orchestrate. Ramilo, to Abellar. Lets it fly and gets it to go. Sinasabi ko dyan kaya Jimpol, hindi maihiyang tumira yan, partner. Talagang siya meron siyang green card sa kanyang coach. Oo, meron Tira talaga. lang ng tira. Joquino, long three, pasok yan! Yun, napansin na niya na 2 beses yan na sumusobra yung kanyang tira. Nag-adjust, partner, medyo lumayo doon sa 3-point line. Grabe talaga din ang range nitong si Jonas Joquino, no? So 11-point lead tayo dito, 71-60. Nasa 3rd foul on Nervin Ramilo. Offensive foul yun doon sa screen na binigay niya para dito kay Jimpol Abellar. Joquino to Odo. Odo fires a 3. Malakas din. And Vivas trying to save it for Mandaon pero nakuha ng mga taga Baleno. And now eto, lucky bounce para kay Abellar. Dire-diretso, missing. Now it's Noy Pragoso.
attacking the basket but gets fouled and missed the shot. Sinisigurado sana yon ni Noy Fragoso on that play. Ramdam ko yung gusto ni Noy na to bring the house down with a slam. Oo, gusto ko din yung talagang every time pag nakita niya na talagang one-on-one, gusto niya talaga partner na talagang i-blow by at salaksakan at isalpak. Kita mo dun sa mukha eh. Tapos yung the way he picked the ball up, talagang ganon. Bumubuelo. Right now it's Bibas. Will go against Jokino. Using the board, Malamya, rebound, Fragoso, binigay kay Mark Poole. Mark Poole now, bumababa. Laurio fakes, attacks, and drops the ball. Buti lang nakuha nitong si Poole. Poole tumira at tumiscore. The first 3 points of Mark Poole after several attempts, partner, on that Rainbow Country. Ito nga, after 6 attempts, ito ni Mark Poole. So, 1 out of 6, ito si Mark Poole. Bigyan the arc on today's ball game. So, medyo sabi nga natin, talagang, sabi mo nga kanina, yung napansin mo, partner, pag medyo, yung kalaban niya ay medyo, kagaya nito, naman na wala pang panalo. Oo, at medyo mababa yung intensity, pati siya, nadadamay eh. Nadadamay, oo. So dito din makikita talaga yung ng player, yung mind setting, yung kanyang yun ang pinaka mahirap gawin eh, yung maging consistent, partner. How to react with this kind of environment. Di ba? With this kind of mood. Pero talagang desidido din dito mga taga-Mandaon na may panalo ito. Ito yun, nagmintis lang doon si Abiliar. Pero hindi siya po tumitigil sa pagpukol ng mga o sa pagtira ng mga tres. Napaka-advance naman nung pasa na yun ni Jonas Jokino para dito kaya Noy Fragoso on that play. Mortel hits a 3. 13 points pa rin. Ito, no need to hurry here for Team Baleno. Poole to Laurio sa corner. Now it's Mark Poole. Almost hitting a 3. It went out, in and out. Now Jokino fires another one. Pasok. Pang-ilan na niya yan? Pang-5 na ata. Yes, partner, that's the 5th triple. Dito ni Jonas Jokino. Mortel will try to hit back-to-back mula sa 3. Abiliar over Fragoso. Two seconds. Odo with the ball. Tumira sa corner ng 3. Nasapal ni Oliva. Mortel. Abiliar fires sa 3. Wala. Kalina for the rebound and for the reverse layup. 10 seconds. So this is for Team Baleno, partner. Yan. Poole! Hindi pumasok ang kanyang slam. Sayang yun. So, ako, nalamog yung ring doon sa kabila. Medyo napayuko ng konti. At ayun, ang ating final score po ay 79 for Baleno, 67 for Mandaon. Yes, partner. So yun na nga. Another victory for Team Baleno. And still undefeated dito sa ating elimination round. Itong mga taga One Love. Taga One Love. So congratulations sa koponan ng Baleno.
And of course, the supportive LGU sa pangunguna ni Mayor Marites C. De La Rosa at ang kanyang asawa, Vice Mayor Romeo De La Rosa. Yes, hello po. And thank you very much for supporting ako Bicol Cup Masbate. And again, we would like to thank the Mayor of Aroroy himself dahil nandito tayo sa kanyang napakaganda at napaka-progresibong bayan, ang Aroroy. Mayor Arturo B. Vertusio, maraming salamat po sa mainit din po na pagtanggap sa amin dito. So, thank you very much. Okay, and we take a look now of the highlights of the ball game. Second game dito sa ating triple header on our day 17. I doubt myself na this is day 18. Parang nagkamali ako. Anyway. Ayun. So, again, thank you very much po sa lahat ng support. Again, you could watch us po sa ating mga social media platform na Rep Saldico Facebook page. Of course, ako Bicol Party List sa Facebook page. Ako Bicol Online TV Facebook page. Of course, sa YouTube po, we have Ako Bicol Cup. And of course, sa TikTok, we have Ako Bicol Cup. You can just search that on Ako Bicol Cup TikTok account. So, as we wait for our Kasurog player of the game. At ito. So, mamaya po, after this, we have the last game of our triple header sa ating, again, day 17 partner. Ito, Team Mobo kontra sa home team Aroroy dito sa Aroroy Sports Complex. So, okay. And sige, we'll just wait for Miss Barbie Floriano para ma-interview, makausap ng saglit ang ating Kasurog best player of the ball game sa kakatapos pa lang na laro ng again, mga taga-Baleno kontra sa mga taga-Mandaon na uuwi pa rin na wala pang naipapanalo dito sa ating liga. Meron pa naman silang isang laro, no? O wala na? We will check on that. Kung meron pa. Let's check on our schedule. Parang meron pa ata eh. Mandaon, ano? Oh, yan, meron pa. Against Mobo, partner. It will be against Mobo and it will be on August 20. That's a Tuesday. Ayan, mapapalaban pa sila against Mobo alas 7 ng gabi. Ha? At ito'y gaganapin. Uy, delikado dahil nasa home court ng Mobo. Kaya, pero who knows? Diba? Yes. Anything can happen dito sa Ako Bicol Cup. So, subaybayan nyo po yan para sa mga sumusuporta sa koponan ng Mandaon. Okay? And again, this Ako Bicol Cup Masbate leg ay hatid pa rin po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, Kasurog pa. At kami po ni Coach Paul Sepe ay talagang natutuwa dahil kabahagi po kami nito. Hinahanap ata yung dalawang bago. Yes. Sina Burns and si Jem. Umuwi muna. Pero abangan nyo sila sa mga susunod na araw. Magbabalik sila along with our favorite Wadi, Jan Batchellier. Yes. Pero right now, ibato na muna natin kay Miss Barbie Floriano ang mikropono para sa ating Kasurog player of the game. And kami po ay magbabalik ni Coach Paul Sepe for the third and final game. It's going to be Mobo who will play against the home team Aroroy. Salamat ka pa, Morgan and Coach Paul. That's the end of our game 2 for today. Congratulations, Team Baleno. Right now, I am with Noy Pragoso, our Kasurog player of the game, wearing jersey number 8, who scored 20 points, 14 rebounds, 4 assists, and 3 steals. So, Noy, the end of elimination round is near, and being part of the undefeated Team Baleno, ano pa ba yung aabangan ng ating Kasurog viewers sa magiging performance mo as a player? Siguro, abangan nila yung hard work ko lalo kasi lagi ko nalang gagalingan tuwing may game. Nilang. Ayan, may nais ka bang batiin, pasalamatan, or i-shout out? Go ahead. Unang-unang sa lahat, gusto kong batiin yung mayora namin, si Mayora Marites De La Rosa, at saka si Vice Romeo De La Rosa. Sobrang thank you po. Sa kay Kuya Jong, kay Ma'am Nurin, kay Sir Mark, saka sa coaching staff namin.
Saka sa asawa ko, Charmaine Flores. Thank you, Noy Pragoso. And once again, congratulations to your team. Mga kasurog, stay tuned because in a while, the battle between Hope Team Aroroy and Team Mobo will start. This has been Barbie Floriano, ako Bicol Cup, courtside correspondent.